myself. What a wonderful world. So guys, nandito na naman kami sa Villa Ventura. Kukuha kami ng suha na naman. Ayun no, kukuha kami ng suha. Yan yung dalaga ko guys. So, baka hindi naman hinog. Ayan, hinog. Yan. Natid kasi namin si nanay. Yan, si nanay. Ayun si Baby Rain. Nakadiaper lang. Alam mo na magmakirin. Baby Rain, Baby Rain. Say hi, baby! Sige ba? Cute eyes. Ikaw mo ito nagtikwa. Ban. Nakadumot tan. Ikam to ni Kate Maisa. Nagsado mo umaan. Ayan o, ayan. Yung suha natin iuwi namin. Uray. Sa Villa. Iya mo ta subsubaw. Ege ay gumumantang ba? Bebe love ko o. Umarako mo. Umarako mo. Ay, ate nila. Tudok ka madahin. Ate na. Nagdadala pa ako ng halaman. Kukuha ako kay Tita Aping. Ayan, kukuha tayo ng ground orchids. Dito. Violet to, ano? Gusto ko to, guys. Violet ang bulaklak. Ito, anong kulay kaya ito? Puti. Gusto ko yan. Hingi ako ng halaman. Hala guys, so bougainvillea. Ang daming bulaklak. Sana gusto rin. Sana ganito rin yung ano ko. Wow. Hala ko, unti pabiyag ko. Ito guys. Violet daw. Saan? Wow! Kunin ko bougainvillea. Ate na eh. Sapok mo ang amin eh. Ground orchids pa ikan na. Violet. Magsabong to ti bougainvillea into no kwan. Dato yun, summer. Dawatam ide. Mga laman iti kwa. Very twinkle. Naganan na naman aji. Di na lang pag-adape kanyan. Awanay po. Pinaji ka. Tektos niya nga sa katakata bulong na. Pintas niya. Siya nagpagpabiyaga ulit. Kita ka na jeroba na din eh. Oh, masitas di mama. Oh, maghahalaman tayo guys. Awan. Sabsabong mga rodan na eh. Mga nanghihingi ng halaman. Kano lang din nagabuno kami nga. Flower. Oh. Ay, kukuha tayo ng itatanim natin. Papauba ka na sa akin? Haka mo ate. Ala na nagkagatan takastanan na eh. Lamaw. Ay, ata. Dito tayo siguro. Parto. Kawanin. Nagado itong dudamdama ti wait ko. Nagalata ti ko. Basta ni ground orchids madamdama. Ano nga ko aji violet. Violet. Amit kapit atan na eh. Kung bagkatag ito madamdama ata. Antay pakpakada kini tita. Kanang tumasangon. Agalan tuman imula na jibalay. Itong sumangput. Naka, umaraw umaraw guys. Uwin. Umaraw. Umaaraw, umuulan. Let's go! Tara na, nakahingi kami ng
ng halaman. Masetas nakman met. Bagkatenta aji ground orchids madamdam. Wah? Awit yung ate, may sakastan. Awit yung pala tanton ni kasi ni tita. Nay, pag-isuputan niyo mo. Yun na. Aji ni halaman met. Wah, nagpita sa ato ni O. Nagkaroon yan. Ano yan? Gusto mo, nagandot ni Kastana. Alwadam malungay-lungay ajan, matay. Mababiyag ti di Marami tabulong na may sansa. May isa nada sa ringi na. Si Petra. Sige, ilagay mo dito. Nagandot Yan, Kastana. ito na. Ilagay natin. Ayan, nagkalakalan dan ni Takin Brian. So, may nalakalan. Ay, di makita. Yan. Tatakribo, ay ti bagas na. Ano, ay nagsilalay. Kung ano, silaban na nagpalya. Yehey, apat yung bougainvillea na nahingi ko. Apat yan. Dakil, ti bagas na. Balang mo, ikam. Nay. Ayan yung baby ko, oh. Sobrang kulit. Kalaro niya yung pinsan niya, yan. Ay, naperday. Okay. Nay, basta tamatan na rin yun. Iyaan na, iyaan na, iyaan. Nanay, basta tamatan na rin yun. Nay, basta tamatan na rin yun. Madam. Ay, di ka man siya. Palaan. Ay, di pa na nga, ay, may isa. Ang kulit ng bata. Ay, may isa. Ata ka, no? Ay, pabot mo, ata na. Apa, nakaw. Kulit-kulit eh. Okay. Kuya, pahingi. Oh. Bakit? Tapanso na tanong eh. Ada pang suot na ka. Hindi nagkano. Hindi na. Napintas ko ng ano na eh. Napintas. Minat ko na. Aray! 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 Bakit mo naman ako tinutok-tokan? Hi, Renz! Hmm? Kiss mo si Mama. Si Rainy na makulit. Hi! Papahiram mo daw yan. Ata. Nala? Wait lang, kita ni bibisak na. Lang, kita ni bibisak na. Oh, sini. Ay! May binigay si tita. Oh, yan. Binigay si tita tabot. May binigay si tita tabot. Tignan natin. Anong laman nito? Ay, may pera si Rainy. Wow, may pera si Rainy. 100. Pambili niya ng damit niya. Oh. Laki ka. Ni Renz? Hindi Ah? ka tubig eh. Karubat.
And si Rainy na malikot. Ang mukha mo naman. Si Rainy na malikot, nakahiram ng walker. O, kiram na din eh. Bakit yun? Sa mata niya. Rainy! Nakahiram ng walker. Ala, yung diaper nyo. Gumilid. Ala, yung diaper ni Rain. Naipit. Uwi na kami, guys. Kasi hapon na naman. Ng oras na. Alas 2 na ng hapon. So, uwi na po kami. Ayun na, guys. Uwi na kami. Thank you. Ayun na sila nanay. May iwan na si nanay. Uwi na kami, guys. Bye-bye! Dito na kami, guys. Kukunin ko na yung anak ko. Yan, tulog. Tulog ang baby ko. So, nandito na kami, guys, sa bahay. Nakarating na kami. Tulog yung anak ko, guys. And so, naipahiga ko na. Papatayin ko na ngayon yung sasakyan. Yung makina na sasakyan. Naandar pa kasi. 1 hour later. Hello guys! Good morning! So, ngayon po ay magluluto tayo ng suso. Ayan. Yung binili ko sa Villa Ventura, guys. Ito, oh. Itong suso. Agurong. Iti Ilocano na. Agurong. Ito, oh. Ayan. Isang palanggana. Pero, bago yan, guys, aalisin muna natin yung dito sa dulo niya sa may puwet. Yan. Tanggalin natin para madaling masupsop. Ito, guys, kailangan mo ng linisan. Okay. Hugasan mo na. Bago tanggalan ng ito. Ayan, guys, okay kailangan natin hugasan. Hugasan natin mabuti para malinis. Dito, guys, yung paghugas natin. Natanggalan na ng puwet. Natanggalan na ng puwet ito. Oh. Ito, ganito. Natanggal na yung dulo niya. Yan.
Ayan na yung suso, guys. Natanggal na yung puwet niya. Tapos nahugasan na ng 5 beses. Ready to cook na yan, guys. Iluluto na natin, guys. Ito lang yung rekado niya. Sibuyas, tsaka luya, asin, tsaka betchin. Tapos, yung gata ng nyog, guys, na instant na lang kasi, pagod ako. Ayokong magbalat ng nyog. Kaya magluluto na tayo. Magsabay-sabay na natin ilalagay yan sa kaserola. Yan na, guys, ilalagay na natin yung sibuyas, luya, tsaka asin. Tapos ilalagay na natin, guys, yung gata. Yung instant gata. Lalagay natin lahat to. Lalagay natin lahat yung instant gata. Na, guys, okay na. Ano na natin? Tapos dagdagan natin ng kaunting tubig. Ayan. Okay na. Tapos takpan natin, guys. Ayan. Antayin na lang natin na maluto. Ito na, guys. Luto na. Pwede nang tikman to. Okay na. Let's eat na. Magkakamay para mahawakan ito. Hindi naman pwedeng kutsarain ito eh.